Muling kinalampag ni Senate Committee on Health Chairman Senator Christopher Bongo ang Department of Health at ang Department of Budget and Management na agarang ibigay na ang risk allowances sa mga healthcare workers. Muling ginawa ni Sen. Gong pagkalampag sa DOH at DBM matapos na malip ang state of public emergency ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aniya, hindi na dapat nakalimutan na ang mga health workers ay nagsakripisyo ng kasagsagan ng pandemya at ang iba naman ay nagbuwis ng buhay. Iginitigo na hindi natin mararating ang kinalalagyan natin kung hindi dahil sa serbisyo at tulong ng mga health workers at medical frontliners. Nakikiusap ang mambabata sa DOH at DBM na agarang ibigay ang nararapat sa mga health workers. Aniya may sapat at nakalaan na pondo para sa 2023 budget ang para sa risk allowances sa mga medical frontliners na umaabot sa 19 billion pesos. Sa dagdag pa ni Sen. Go, maaari mas makakabuti na ihatid pa sa mga tahanan ng mga health workers ang kanilang inaasam-asam na benepisyo dahil napakaliit itong halaga kumpara sa sakripisyo na ginawa nila para sa ating mga kapwa Pilipino. Unang-una, with the lifting of the public health emergency, Uh, nakikiusap po ako sa Department of Health, sa DBM, na bilisan po yung baklag uh, backlog. Ibig sabihin, yung mga previous years na uh, dapat uh, ibigay ng mga risk allowance para po ito, dito sa ating mga health workers. Alam niyo mga health workers natin, sila po yung nagsakripisyo sa panahon ng pandemya, yung iba po yung nag ng buhay, hindi po natin mararating itong kinararat na natin kung hindi po dahil sa sakripisyo at tulong ng ating mga medical frontliners. Ako si Jojo Sikat. Walang inaatasang balita.